player standing. Laki ng map. Para siyang breeze kung maze siya. Spike planted. Ay, grabe. Grabe. Sewer rat. One enemy remaining. Putang ina. Woo! Grabe. Hindi man lang, ano, kumukurap. Oh shit. Sama ako sa iyo. Gago, dito. Oh my god. Gago. Close. Bababa pa ako ng ano. Puta na sa likod. There. Ako isang daga. One Ako enemy. isang daga. Oh, yun ako. Jed! Nawala si Jed! Ulat siya eh. Nice one! Yo. Lang sa kabila. Uy! Ini. Bawal dumaan. Mga daga dyan. Yung kaya sa likod nyo rin. Nilagpasan nung bot. Nung... Camera. Nice. One enemy remaining. Nice. Nagawa. Gold. Ito na. One enemy Nice. remaining. Spike down A. Grabe. Bigger they are, the harder they fall. Ay, ilalay namin yung mga kaluluwa namin. Okay, 12-1. Bilis eh. Ayun, putang ina mo Ayun, din. gago. Ayun. Titignan ko pala yung ping, alam mo na sino inantay eh. Ayun, so wala. Uy, mag-blind ako. Bring them down. Tata sa likod ng pillar. Ayun. Explain. Sila nang Wala to 10 blind. Putang, dyan sila. Right side. Dami, huwag naman. Spike down mid. Nakaarang. Ano naman? One enemy remaining. Naipit sila dun sa bird. Gas. Gold na ba ako? Sige, ult. Ult, labas mo tama. Do it now. No. Go, Jet! Go, Jet! Go! Yan, laban. Ang dami oh. Ang gago. More. Sapun tamod. Wala akong bala. May isa pa. Jet! Jed! Nice kayo. May isa pa. Ibon ni Jed, straight lang eh. Ah, Hindi nila alam kung Oh my god, Jed! Hindi ako makita. Tang-ina naman. Jed, kung may binabayad siya sa yung Gcash, ako na lang magbabayad. Tigil mo. Tang-ina yan. kaya tong info ko Mas dito. takot pa kami sa ibon mo kaysa sa kabilang team. Mas okay yun. Wala sinasamba ibon mo eh. Tira lahat ng utak. ang ina kaya mag-isa ako dito eh. Gano'ng kasaya kaya? Gano'ng kasaya kaya magkaroon ng kakampi? Nag-push sa inyo? Last player standing. What? 109? One enemy remaining. Ina nice. Ano? Lucky shot! Yes, ang ina naman, grabe. Like you could Nice nga, ang galing mo dun. Dito. Oh my god. Oh my god, back tayo. Ito na ibon ni Jed galing sa likod. Andito pa kami, Jed. Mga kababayan, meron tayong kalaban ang ating sarili. General Hagal ka. May isa pa. Jet, jump blind. Yan pa yung mga pangpasok. Yes, Prowler. Go, sabayan nyo. Mag-blind ako. Go. Ayun ako muna. Hindi sa akin yung blind na yun. Oh my god, Link.
Oy, minus 70 ka. Spike down A. Sige lang. Oh, ako pinakamaraming assist, guys. Blue yung fade ah. Last player standing. Blue yung fade sa akin. Right, ayan. 30 seconds left. May side. No! Ingat sa likod, ah. No! Abot kaya ako. Abot yan. Hindi ko alam. Hindi. Ay, hindi. Awat. Tiwala lang! Tawala. Black woman, speed! Balik ka sa A. Gago. Close sa'yo. 10 seconds left. Yan na. No! Last 3 bullet, come on. Ah. One enemy remaining. Oh! Nice try. Yee! RNG! Huwag ka mag ano. Huwag ka Sabi ko na mag-drop. eh. Sabi ko na eh. Kinain ka nandyan eh. One enemy remaining. Isa pa dito, Mark. Double up natin. Yun o! Tangina! Double up. Ina mo. Paaris, gago. Uy, gago no. Wow. Nilalabas ni Sobay Ibon eh. Drone. Ikaw tayo spawn nila. Tapos, Shift lang please. Jet, huwag maglakad ka, please. Stop fucking running. Dead na yung mid. Sa COD. COD game. AOD gaming eh. One enemy Nice remaining. shot. Nice shot. Can I get a heal? Bago tayo pumasok! Oh, shit. Na, sabi sa'yo eh. COD gaming pa. Hindi ba headshot yun? Spike down mid. No yan, nice. Wait lang, meron tayo. Sabi ko na eh. Alam ko na yung galawan nyo eh. Ano ako sa taas mo. Dito sa tabi ko ata. Ano ba to? Sabi ko na. Oo nga, dyan nga. Sinundan ko yung bayag eh. Going? Sige. Sabi sa hard. One enemy remaining. Okay. Down mid. Oh! Nice. Get styled on, man. Get E-code. Bili naman ako mga 6K dyan. Yun, love you. Wala ka akong kasexy. Dito ako nga sa B-mid. Ay, no, Pinansin, sorry. gago. Dyan ako sa A. Hindi pinansin ang bota. Normal dating life ngayon. Ma-re-reveal tayo niyan eh. Kailangan strategic. Open ka na. Oh, sa punta niya. Ibong may layang lumipad eh. Dead, wag ka pumasok. Muna. So may doggy to, Jed, tara. Ay, ito, Jed! Putang ina. Doggy. Okay, let's go. Wait lang, naka-silence ako eh. Sige lang. KO on B. On me. Dito sa likod. Baka papunta sa yun. Ayan. Yan, nandito na. Mag-ult sana ako eh. Oh no, not like this. Oh. Remaining. Oh, Dormammu? robot to. Dormammu? No. Tapusin mo na to. Dormammu. Oh! The look away? Last player standing. Nice. Gusto ko siya yun, right? Hindi ako maaari. Takoy ka pa. Ito yung dyan. Gumana gago. Gumana yung bomba natin. Taulong na Teka, ba? teka. Bakit 30 damage yung aso? We're not done yet. Meron, bakit? Meron. 30 damage talaga? As in 30. Kagat eh. May rabies na eh. May rabies na ang puta. Dati may ano pa eh. May injection eh. Malipad yan. Yan, padal. Oh, takmo batang support. Papatabain si Paolo, puta, ask me how. I need to blow something up. Gago. Mysteries of the universe. Kung tumaba na si Paolo, ako na yung magpapapayat. May inspire na ako. Hindi pa. Ka-judge lang ako. Spike planted. May phantom ako dito. Hindi ako makatat. Putang ina! Ayop.